Kabanata 12, Cliff. Lumipas ang ilang buwan na ganoon lang ang ginagawa ko. Mas lalo lang akong nabagot pero hindi bali na kaysa makasama sina Olivia at Charlene. Simula noong huli naming pag-uusap ni Achilles, lagi niya na lang akong kinakausap sa kung ano-anong bagay tungkol sa schoolworks at iba pa. Sinasagot ko siya pero hanggang doon lang dahil ayaw kong humaba ang usapan. Nagpepresenta din siya na magkasama kami sa ilang moving exam at dahil wala naman ding ibang gustong makisama sa akin, wala na rin akong choice. Uwi ka na? Tanong niya noong pagkalipas ng isang buwan at ganoon pa rin ang ginagawa ko. Nilingon ko siya dahil hindi naman siya madalas mang-usisa. Siguro hindi niya na napigilan ngayon dahil hindi ko na siya kinakausap, bukod sa mga sagot sa mga tanong niya. Oo. Dahan-dahan siyang tumango sabay baling kay Marcos na nag-aabang na naman sa akin sa pintuan ng classroom. Sabay kayo ulit ni Marcos? I really don't know why he's nosy the past few weeks. Yeah, I said lazily and stood up without hesitation. Pinagbigyan ko na si Marcos dahil parati siyang nag-aabang sa classroom. Naawa rin ako dahil masugid siyang manuyo. Kahit ilang beses kong tanggihan. And then I realized why he was so assertive with us being friends again. Kayo na ba? Si Achilles ulit habang kinukuha ko ang bag ko. It's the end of the semester and we all look forward to the short semestral break. Sumulyap ako sa pintuan at natanaw na hindi lang si Marcos ang nandun. Achilles' friends, his batchmates including Alana were waiting for him outside. Pasama naman kami sa outing nyo. Narinig kong naiinggit na sinabi ni Jessie sa mga college girls and boys na nandun sa labas. They were respected by everyone and they look so mature. Achilles obviously fitted in his group, except that he's in my class as a high school student. Nagkatinginan kami ni Alana nang tinignan niya si Achilles. Achilles, tara na! I heard her call him but Achilles didn't mind. Kayo na ba? Ulit pa ni Achilles sa tanong niyang hindi ko naman nasagot kanina. Napairap ako at tuluyan na siyang tiningnan. Hindi. Hindi magandang katangian ang namimilit. Nanliligaw ba siya sa'yo? Slightly annoyed with his questions and comments, I snapped. Ba't ka nagtatanong? Kumunot ang noo niya at hindi nakaimik. So what if kami o nanliligaw siya at sasagutin ko? He licked his lips and glanced at Marcos again. I'm just saying that he was so forceful and it's not a good attitude for a boyfriend. Well, that's not your problem, is it? I said sarcastically. Kitang-kita ko ang iritasyon sa titig niya sa akin ngayon. Inunahan ko ng pag-alis ang anumang sabihin niya. My blood immediately boiled at his comments and his seemingly concerned tone. Wala naman talagang mali siya sa amin ni Marcos, pero dahil nakakairita ang tanungan ni Achilles, hindi ko na diniretso. He had been too aware of my involvement with Marcos because a week ago, back when I still didn't want to entertain Marcos, he actually confessed that the love letter might be from him. Marem, sabay na tayo mag-lunch mamaya. Saan ka ba nagbe-break? Si Marcos na hinabol na naman ako gaya ng ilang buwan niya nang ginagawa. I'm fine alone, Marcos. Sabi ko noong sinusuyo niya pa ako. Please, Marem, I know nagtatampo ka. Hindi ako nagtatampo. Please, too. I just think I'd rather be alone and I get by, so if you're worried or you're pitying me, then don't. I'm fine. Muli akong naglakad. Mas lalo kong binilisan nang nakita na makakasalubong namin si Achilles na tahimik sa pasilyong yon. Achilles looked at us curiously. Marem, tawag ni Marcos sabay hawak sa braso ko. Nagulat ako. The physical contact was shocking. At first, I felt like he was forcing me so I got mad. Nilingon ko siya at gustuhin ko mang pigilan ng sarili ko dahil ayaw kong magkaroon ng komosyon, hindi ko nagawa dahil sa iritasyon. Ano ba, Marcos? Napalakas ang tawag ko. Ang kulit mo, sabing ayaw ko. Biglang pumagit na si Achilles sa amin. Napaatras ako. He forcefully inserted himself in between us even when I was very close to Marcos. Tama na Marcos, ayaw niya. Natawa si Marcos. Kitang-kita ko ang saglit na pagkairita bigla pero agad nawala. He was already at the edge since he had been trying to coax me for the past months and to no avail. Achilles, I respect you but it's between us. I'm her friend. I just want us to talk. Sinubukan niyang lagpasan si Achilles. Achilles, however, used his tall and solid physique to barricade me from Marcos. Sinabi niyang ayaw niya.
May lamig at pagbabanta sa tinig ni Achilles. Ba't di mo nire-respeto? Anong problema mo? Kinabahan ako bigla. Hindi ko kasi nakitaan nun ng pagkabayolente si Achilles pero sa sandaling yon at sa lamig ng boses niya, kung mangungulit pa si Marcos, hindi na malabong masapak niya ito. Tinawanan ni Marcos ang iritasyon at kaunting kaba sa sinabi ni Achilles. Come on, Achilles. You know I'm friends with her. Of course, I respect her. I won't do anything. Kung magkaibigan kayo, bakit hindi mo marespeto ang gusto niya? Marem, please. You know, I just want us to talk like the... Naputol ang sinasabi ni Marcos dahil muling tinabunan ng katawan ni Achilles ang titig niya sa akin. Fine. Si Marcos nang natanto niyang hindi titigil si Achilles. Marem, I just want to talk to you about the love letter. Can you show it to me? Hindi ko kasi nakita at sa dami na nagbibigay sa'yo, hindi ako agad makasiguro kung akin ba yon. Namilog ang mga mata ko sa sinabi ni Marcos. He tried to come close to me but Achilles still remained in between us. Anong sinabi mo? Si Achilles may paghahamon sa tono. I said the letter was probably mine, hindi sa'yo. Kaya nagkamali lang si Marem. Hindi ko agad nasabi kasi hindi ko naman nakumpirma. Hindi pa rin. The love letter was from you? I was truly shocked. Never in my dreams did I ever imagine Marcos to write me a love letter. There was something about him that, I don't know. I find our treatment to each other very platonic. Kahit pamiminsan niya na akong biniro na manliligaw siya o kung pwede ba siyang maging boyfriend. Achilles spotted my surprised expression. Napatingin ako sa kanya. I saw his Adam's apple move for a defined swallow. Yes, it was probably from me. Probably kasi hindi ko naman din nakita ang love letter. If you show it to me, I can confirm it. Where is the love letter? Tanong ko kay Achilles. Nagkatinginan kami ni Marcos. Nagtataka siya bakit si Achilles ang tinatanong ko. Umiling naman si Achilles. Tinapon ko na. Wala sa'yo? Marcos asked. Umiling ako at bumaling ulit kay Achilles. Bakit ngayon mo lang sinabi kung ganoon? Achilles sounded doubtful. Because I couldn't confirm it without looking at the love letter. Nagkatinginan ulit kami ni Marcos. Pagod siyang ngumiti at nagkibit ng balikat. Don't worry, I know you still don't like me. I just want to say I'm sorry dahil pa doon nagaganto pa tayo. I try to talk to you whenever we have time but you always dismiss me. Napakurap-kurap ako at saglit na nawala ng galit at iritasyon sa kakulitan niya. Achilles remained silent as he watched me think about it. I'm sorry. It's okay. It's okay because he wasn't really ever rude to me anyway, unlike both Charlene and Olivia, at medyo na-alarma rin ako na galing sa kanya ang sulat. Ibig sabihin kahit paano may nararamdaman siya para sa akin, no matter how weird and impossible it all feels to me. I'm sorry, it was probably mine. I dropped a letter on your locker room last year. He sighed. Noong una ko pa lang gustong magsabi pero hindi rin kasi ako sigurado. Alam ko kasing marami ang nagbibigay sa'yo ng letter at pinagtatawanan pa natin kaya unti-unti akong tumango at mas lalong naintindihan iyon. It was a more plausible explanation and I didn't even know how I actually truly believed that it was from Achilles. Nilingon ko si Achilles na tahimik na nakatanaw sa akin, nakikinig sa usapan. Thanks sa pag-amin, Marcos. At binalingan ko si Achilles. It's good that you heard that. I'm sorry if I thought it was from you. It's a misunderstanding. Formal kong sinabi. Luckily, it's just us three in that corridor and some students are too far away to hear whatever we are talking about. Tumango si Marcos. Natili naman ang titig ni Achilles sa akin. Umalis na ako nang hindi nagpapaalam sa dalawa dahil ayaw ko nang maging komplikado. But of course, after that day, I started forgiving Marcos and letting myself trust him again as a friend. Kaya naiirita ako tuwing nanguusisa si Achilles sa akin dahil lang doon. At nakikialam pa siya sa desisyon ko na kaibiganin muli si Marcos dahil lang tingin niya, alam niya ang mas mabuti. Bad trip ka na naman. Si Marcos nang salubungin ako sa labas ng classroom pagkatapos ng usapan namin ni Achilles. Is it Achilles again? Hindi na ako sumagot dahil alam kong alam niya na ang sagot. Bumuntong hininga ako at binalingan ang grupo ni na Alana sa labas. Nakahilig sa barandilya ang mga ito at nagtatawanan. Nang natanaw ako ni Alana, lumapit na ulit siya sa pintuan at tuluyang pumasok sa classroom. Nagsimula naman akong lumakad para makaalis na doon. My life is more peaceful if I ignored all of them. Olivia, Charlene, and now Achilles. Weekend bukas, sa inyo ulit tayo? Do we have a choice? Umirap ako nang naalala.
Umayos na rin kami ni Marcos pagkatapos niyang sabihin na sa kanya galing yung love letter. But of course, I told him that I'm not into him. I just gave him a chance to be my friend again. After all, wala naman talaga akong dahilan para magtampo sa kanya. Talagang kay Charlene at Olivia lang. At hindi rin ito ang unang pagkakataon na magkakaroon ako ng kaibigang may gusto sa akin. Sanay na ako. How about we roam around the Costa Leona Highlands tomorrow sa lupain ng grandparents ko? Kung bagot ka nang tumambay sa inyo. Nilingon ko siya. Medyo interesado dahil wala na talagang ibang magandang gawin sa bahay kundi sa pagsiswimming. We have new horses. If you want, we can go check them out later. Tapos bukas, subukan natin mamasyal gamit ang mga kabayo. It was probably the most interesting thing the whole year. Pakiramdam ko, nag-aaksaya talaga ako ng oras dito sa Costa Leona dahil nakakabagot at halos wala akong ginagawa. Kaya pumayag na ako sa sinabi ni Marcos. I didn't regret even for a bit. It was exhilarating. It was exhilarating. Probably the most exciting thing I have ever done in the past years. Bukod sa pagsama secretly kay Tita Domitilla sa Manila. What's this called? Tanong ko kay Marcos nang nadaanan namin ng ilang namumulaklak na puno paakyat sa mga burol sa likod lang ng lupain ng ninuno niya. Pumayag si Mama na mamasyal ako. Nang nalaman niyang kina Marcos o sa mga Saldivar lang naman, hindi niya na ako pinagbawalan. Before he could answer me, I glanced at the group near those trees. Nakalatag ang banig at may mga pagkain sa gilid nila, as if there was a picnic. And beside their folding tables were sleeping tents. Isang pasada lang sa grupo, alam ko na kung sino ang naroon. I immediately saw Achilles on their crowd. He's with the boys, near Alana and her own group of girls. Nagtama ang tingin namin. Saglit na nagtawanan at bigla kong nakita na tumayo si Olivia at Charlene sa tabi lang ni Alana. Uy, speaking of devil, it's the Hashindera. Nagtawanan sila lalo. Charlene was supposed to say it just for her friends, but because we are in a very peaceful place, with just the trees and just the stream around, I heard it. Gusto kong ignorahin iyon at ayaw kong isipin na ako ang tinutukoy, kaya lang, nilapit ni Marcos ang kabayo niya sa akin para pagsabihan ang dating mga kaibigan. That's enough, Charlene. Marcos confirmed my hunch. Charlene was indeed referring to me. Let's go, madam. Speaking of the devil, does that mean that they were talking about me? Natanaw kong tumayo si Achilles at napatingin sa katabi kong si Marcos. Speaking of the devil means that they have been talking about me. At ano naman ang pinag-uusapan nila? Tungkol pa rin ba doon sa napagkamalan kong gusto ako ni Achilles? I gritted my teeth and looked at Alana's face. She was half smiling as she looked at me curiously. At iniisip pa lang na kasama nila si Achilles, pinag-uusapan ako at halatang hindi magandang usapan, uminit pa lalo ang ulo ko. At ano naman ang ambag ni Achilles sa usaping iyon? Did he laugh at me for thinking that he liked me even if he didn't? Did he urge them to say more about what happened? Napatingin ako kay Alana na bumaling kay Achilles. My head hurt from the anger I was feeling. Somehow, I imagined them all laughing at what happened. I imagined them creating stories like I like Achilles, or that I'm in love with him, and that they think I'm pathetic for liking him when he doesn't even like me. Gusto ko sanang bumaba sa kabayo na sinasakyan kaso nanginginig ang binti ko sa inis kaya hindi ako makagalaw. Come on, madam. Marcos called me again. Sorry, dulo na yon sa lupain namin kanina. This is borderline the land of Mercadeses and Olivia's parents' hill. Kaya, speaking of the devil, why? Was I your topic? Nagkatinginan sila at bahagyang humilaw ang ngiti ni Charlene. She probably thought I will ignore them again. At ano naman ang pinag-usapan niyo sa akin? Let me guess. I said with very little patience. Buti at nakangisi pa ako sa gitna ng matinding iritasyon ko. Me assuming something since tinawag mo akong asyumera? Madam, huwag ka nang manggulo. Si Olivia na kani-kanina lang ay tumawa rin sa paandar ni Charlene. At ang kapal naman na mukha nilang sabihin na ako ang nanggugulo. I was here minding my own business and riding a horse, tapos sila ang magpaparinig ng ganoon sa akin? Ako pa ngayon na nanggugulo? What do you expect me to do? Ignore that you just called me Ashumera? Madam, Marcos called. Bakit? Mukhang nakakuha ng confidence si Charlene pagkatapos noon. Totoo naman ah. Fine, pinag-uusapan namin na you assume that Achilles like you kahit hindi naman. Ang yabang-yabang mong sabihin iyon.
Ang yabang mo ring tawagin kaming taga-baryo. Ang yabang mong tawagin si Alana na bakya. Wala ka pa naman napapatunayan. Puro dadalang na mananalo sa pageant, wala namang nangyayari. Tama na. I heard Alana say it. Tama na, Charlene. Si Achilles naman. Pareho pa sila nung sinabi. I am smirking but I'm not finding this funny anymore. I was already at the edge of my patience. Totoo naman, ang yabang lang kasi ni Marem na magsabi na may gusto sa kanya si Achilles. Ang yabang na feeling niya siya lang ang magaling at nakakataas sa ating lahat dito. Oh, are you crying now? Totoo rin naman, taga-baryo kayo. What do you want me to call you? Taga-syudad? At totoo rin namang bakya. Sabay tingin ko kay Alana. Mananalo kahit pinakababong kaklase ko sa Manila kung sumali sa pageants dito sa baryo nyo. Dahil bakya ang contestants. Marem! Achilles' tone thundered. Lumakad na rin siya palapit sa amin. I angled my horse further because I am not going to let anyone say the last words from this. At kahit pa iritang-irita na ako, hinding-hindi ko yon pinakita sa mukha ko. I smirked more even when my eyes were so heated I could cry at any moment from the anger I was feeling. At ano ba dapat ang ipagmamayabang ko kung may gusto si Achilles sa akin? Kaya bang yabang ba yon? What's so great about him that I could boast it around if he indeed likes me? Wala naman, dahil pare-pareho kayong mga ignorante dito. Maria Emilia! Achilles' voice boomed. Achilles, Alana called him. Hayaan mo na. Hayaan nyo na yan, baka may gusto yan kay Achilles kaya ganyan makareact. I heard one of Achilles' friends. Shh, galbes yan, anak ni Admiral. May bumulong dahilan kung bakit na nahimik lalo sila. I gritted my teeth more. Aalis na sana ako pero dahil doon, mas lalo lang akong nairita. Ako? May gusto kay Achilles? You're all out of your minds if you think I like taga-baryo people. I said that without looking at Achilles. Wala na akong pakialam kung ano ang kahihinatnan doon. Kung titigil na siya sa pakikipag-usap sa akin dahil sa mga sinasabi ko, mas mabuti yon. Sino ba kasi nagsabi rin na gusto kong nanguusisa siya sa amin ni Marcus? Tama na, Marem, si Alana. Pwede mo kaming laitin pero si Achilles huwag mo nang isali. Hindi ba mag-isa ka lang dapat sa school niya sa mga groupings pero dahil sa kanya hindi na? Iniisip ka niya at naaawa siya sa'yo pero pang-iinsulto ang isusukli mo? How dare her? Shut up! I said rudely this time. I'm not talking to you! I swallowed hard. I heard Marcus again beside me. I am also aware of Achilles' eyes boring a hole through me. Marem. At sino ba kasing nagsabi na dapat akong kaawaan sa school? I'm fine alone. I don't need your pity. I don't need your concern. Marem! Si Achilles muli na sinubukan ng lumapit sa akin. Galit na galit ang tinig. I smiled sweetly as I watched him come near me. Pero alam kong hindi niya ako maabutan. I maneuvered my horse out of there quickly. Mabilis kong pinatakbo ang kabayo kahit na hindi ko naman talaga alam kung saan patutungo yun. Madam! Marcus called and he followed. I can hear his horse galloping behind me. Pero dahil mas magaling akong mga bayo sa kanya, nauna ako. Nakapasok ako sa daanang mas maraming puno. I didn't think of where I was headed because all I think about was the conversation. I hate to admit that maybe I went overboard, but whenever I think about what they were probably talking about, I felt good. I felt so good to be rude. I felt so right and so crisp. Pero habang iniisip ko iyon, naninikip ang dibdib ko sa iritasyon. Ang kapal ng mga mukha nila. At ayaw ko mang aminin pero isa sa pinakakinakainisan ko ay si Achilles. I have low expectations but holy darn, he is the lowest of the low. Kung sabagay, why am I expecting him to actually step in and stop those girls from backbiting me? Baka tuwang-tuwa ang girlfriend niyang si Alana sa usapan kaya hindi niya nasinaway at the expense of my name being tainted by all of them. Ang kapal-kapal ng mga mukha nila. Them looking defeated and speechless before I left brought so much joy in me. It was almost as if I didn't mind being rude because they were rude to me. I was so engrossed with my emotions that I never realized that Marcus wasn't behind me anymore. Tumigil ako nang natanaw ang liwanag sa harap ng kagubatan at tiningnan ang dinaanan kanina. Sa sobrang dami kong inisip, ni hindi ako natakot na dumaan pala ako sa sobrang dilim na parte ng gubat dahil sa dami ng naglalakihang puno ng malave. I am almost at the end of the forest since I can see the light just meters away from where my horse is standing. Naririnig ko rin ang huni ng mga ibon at lagaslas ng sayaw ng mga dahon. Marcus! I called as I watched where I was from. Baka sobrang bilis ng patakbo ko na hindi niya na ako nasabayan.
I waited for a bit as I thought about what happened. I can hear the stream, so I must still be near their stupid campsite. Sabi ni Marcos kina Olivia iyon, malapit sa lupain ng mga Mercadehas. How I wish Tita Domitilla will buy that lot from them so they will all be kicked out from there. Napatingin ako sa paligid. How about this one? Kaninong lupa kaya to? Still the Mercadehas? Marcos? I called again because I really can't hear any galloping or what. I moved the horse a bit. Iniisip kong balikan ang pinanggalingan. Nilingon ko ang maliwanag na banda at naisip na parang mas gusto ko na lang pumunta doon sa maliwanag kaysa bumalik sa madilim na dinaanan. I didn't realize that I was going full speed in that very dark forest. Kahit pa maaga pa naman, sa sobrang tayog at yabong ng mga puno, madilim na ang daanan. Imbis na bumalik nga sa dinaanan, pumunta na lang ako sa maliwanag na bahagi at dulo na yata ng gubat. I knew I was going at an incline but it shocked me a bit to see that the end of the forest was a cliff. Burol lang iyon kaya hindi naman gaanong matayog at kita ko pa ang baba. Marcos! Tawag ko baka sakaling nadaanan ko ang baba nito kanina. I was going on a slight incline a while ago. That must explain why this place is a bit elevated. I explored more and saw that the cliff stretched around the curve of the hill and it ends again on another side of the forest. Nasa bukana na ako ng gubat nang biglang nagsiliparan ang mga ibon. They flew all together from a disturbance on the trees that it startled me. Kaya lang, hindi lang ako ang nagulat sa nangyari. The horse that I was in was also startled to the point of him being uncontrollable. Bago ko pa na-control ang sitwasyon, nahulog na ako sa kabayo. The fall didn't stop there though. Umatras ang kabayo sa gulat kanina kaya nasa gilid na ako ng bangin. I shrieked when my hold from a rock didn't carry my weight. In just moments, there was immediately an impending sense of doom when I felt myself fall from the cliff. Natanaw ko ang nakakasilaw na araw habang sumigaw ako sa takot. Pumikit ako ng mariin, bracing for the fall. Katapusan ko na. What a stupid way to die. Sa kaba ko bago pa ako tuluyang bumagsak, nawala na ako sa sarili at tuluyan na ngang nagdilim ang paningin.